about the infrastructure that comes with them and not being able to drive far enough to get to where they want to go. How do you bridge that gap between all this new production and actually making sure Canadians can get into these cars and drive them where they want to go? Well, part of it is just sending those clear and strong signals, making sure that we're showing that we are serious about this, that companies are serious about it, about creating them, about bringing down the prices. Part of it is the direct incentives we give. We're still giving. Electric vehicles. How exactly we get there, what the perfect model is going to be, you know, companies will be fighting hard to figure that out. You know, Ford just recently saw a little bit of a hiccup in their plans. Like, yan, may construction dito mga ka-vlogs. Dito tayo sa Highway of Tears. Papuntang tayo ng Vanderhoof. Yan, may nilagay silang one lane lang kasi dito ang each direction eh. Kaya nilagay nila ng traffic lights para ano, kung sino yung mauna na mas maraming sasakyan, yun ang pinapauna. Tapos pagka wala ng traffic sa kabilang side, ayun, at tayo naman ang susunod. Yan mga vlogs, inaayos nila nilang road. Traffic, yan ang traffic dito sa North BC. Sandali lang, hindi kagaya sa 401 sa Toronto, 6 lanes na, parang parking lot. Joke. Ay, ayun nga pala yung ano, ang pansit mga vlogs. Sabaw, sarap. Habang nanood tayo ng mga vlogs ng ating mga Canadian YouTube vloggers. Yan. Yan mga vlogs, quick unboxing lang tayo ng in-order natin sa Amazon. DJI Mini 3. Wala siyang mga avoidance detection. At pero meron siyang mga drone, mga rocket, at ano siya, yung fly more combo kinuha natin. Ang regular niya was $819. There was a limited time sale for $649, I believe. Lagay ko yung link dyan sa description. So buksan natin. Yan, asahan ko siya. Magkano pa talaga siya. Plastic pa. Yan, it's made in China. Yeah, everything's made in China. Okay. Yeah. Made for iPhone. Cut Pro. Works with iMovie and Final Cut Pro X. So, buksan natin. Yan. Meron siyang QR code dito. Pag in-scan mo is I think yung DJI Fly App at yung video tutorials. I-scan ka muna para sa iPhone. Kasi yung iba, I think sa Android, you have to download it separate sa DJI website na wala siya sa Play Store. So, I don't know when we took it out. So yan, it's got a bag, a nice bag. DJI. So meron siyang controller na ganito, the
natin to. I-charge bago natin gamitin sa field. So, gray. Meron siyang legs dito. Lalagay mo rito. Tapos meron siyang sini, normal, tsaka sport. Dito, just normal. Function button. Ayan dito. Tapos, yung camera button. Tapos ito yung hilahin mo para ilagay dyan yung phone. Tapos ito. Ano kung kailangan mo ng Android? Diyan naman. Yan, controller. At meron siyang quick start guide. Dito yung mga cable. Hindi natin. Tapos ito yung charger. Yung kasama siyang ano yung battery. Just ang daw. Two batteries. Okay. So yeah, yung battery niya is this one. Okay. May tatlong battery. 249. Ultralight. Kaan nga naman. Tapos ito yung sa drone. Ooh. Nice. Yung karamihan ng mga drone ngayon ganitong kulay, no? Dapat gawa sila ng I don't know, black. Kasi pagka sa white sky hindi mo makita eh. Yan. Yun. So may mga yun siya rito. Sa propeller niya may mga maliliit na screw. Yan. So may gimbal protector siya. Yan. Pwedeng i-ano daw to eh. Mag vertical shooting para sa Instagram, ganyan. So yan. Kompleto. So ito USB in, USB-C. Tapos pwede ka mag-charge USB out, USB-C. Yan. Kunin muna natin yung ano nito. Ano ba ito? Ganun pala. Hindi ka naman hila. Ayan. Ayan. Tapos ayan. Yun. Ayan, ganda. Tapos kailangan ko ng micro SD. So ayan muna mga vlogs ang ating unboxing. Nakita ko lang na kompleto, tapos meron siyang also extra USB. Oh, okay. Meron siyang dito yung screwdriver. Pero wala siyang extra propellers, I think. Tumama dito. Dito. Ayan. Nandun sa side pocket. Extra propeller siya. Tsaka yung mga connection ng micro SD. Yeah, micro USB pala. Tsaka USB-C. Ayan, kompleto. Ayan mga vlogs ang ating unboxing. So lagay ko ang link ng sa Amazon, and hopefully we'll get more
drone shots sa ating mga vlogs. Yan. Ayos.